Kiss mo na. Alright guys, so nandito ulit tayo sa San Antonio de Padua Parish Church. So meron ulit tayo dito wedding ceremony natin. Alright, so meron tayo tuling sound setup for musicians. Yan. So meron tayo musician dito, no? So dalawang singer, guitar, flute, and then violin. Yan. So connected siya sa ating sound system. So I think mag-start ng entourage. Yan. So meron tayo dito ng SL15A, no, na Sound Logic. Yan, dalawa. So may tripod tayo dyan na iMix. And then mixer natin 6 channel, laptop, audio racking natin, may wireless tayo dyan. Yan. So kompleto tayo. So, pasok na ang entourage dyan. Yan. Start na. Balikan namin kayo, no? Bigyan namin kayo ng mga clip, ng mga videos mamaya. Alright. Alright. So, mag-start na ang ating entourage. Yan na. Tumakot na ang best man. Yan. Galing ng ating musicians. Father ni groom. Ayan si groom, oh. Wow. Ito musician natin. glorifying the Lord by your life. Thanks be to God.
Jason and Connie at kiss mo na. Yan. Okay, Jason, are you ready? Jason, go. Kiss mo na. Okay, 1, 2, 3. Attack. Palapakan ko na si Connie. Alright guys, so natapos na yung wedding natin. Yan, so picture na ating couple. Yan, dito yung musician natin, gagaling. Ganda ng mga boses. Yan, di ba? Ang linaw ng ating ang linaw ng ating speakers. So maya lang okay na tayo dito, no? Ligpitan tayo. So around ano hours ba to? 10:45. 10:45. So mga 11 siguro okay na tayo dito. Diba? Ang dami mong ginagawa, no? O, hatid-hatid ka ba ng flowers? Pero kapag kasal na, sometimes we stop. No. Kaya ang kasal is just a beginning. Kaya ito yung pamumuhay ninyo. Kaya sana, Jason,